Hi guys! Welcome back to my channel. Well, today, so December na po. So nakita niyo naman to, ang aking nasa harapan ngayon. Maraming turkey, so naka-pre-order siya para this coming Sunday kasi marami siguro magpa-party this Singapore. So ito yung aming mga order ngayon para sa aming restaurant. So today guys, papakita ko lang sa inyo kung paano ang marination ng aming roasted turkey. Pero simple lang to, simple marination lang to. Ang kailangan natin ay orange juice, fine salt, at sa mga spices, ako ginamit ko dito ay ang isang cinnamon stick, star anise, and juni berries. So guys, bago natin i-marinate ang ating turkey, so make sure na everything nalugasan na natin siya, natanggal na natin yung neck niya, tsaka yung mga pack ng liver niya. So ito, na well wash na siya, so pwede ko na siya ilagay sa container. Yan, lagyan natin dahan-dahan guys. And yung fine salt, lagyan natin. Yan. Tapos, lagyan na rin natin ng orange juice. So, ginamit ko 2 liters ng orange juice kasi guys, para yung juicy niya tsaka yung pinaka citrus taste niya maging strong. Yan, lagyan na rin natin ang ating mga spices para sa aroma at extra flavor ng ating turkey. Tapos, dagdagan na natin siya guys ng ang water para kailangan kasi na fully covered ang ating turkey. Fully covered ang ating turkey ng marination para yung yung buong part ng turkey niya malasa. So dadagdagan ko lang siya ng extra water para na talaga ma-cover siya kasi medyo mahal ang juice. Pero okay lang kasi strong pa rin naman itong orange juice na ginamit ko. So kayo na lang bahala guys kung gusto nyo ibang marination ang gamitin nyo, as long as ang suggestion ko lang sa inyo, bago nyo i-roast ang inyong turkey, make it sure na mas maganda na i-brine nyo siya or na i-marinate nyo siya ng 12 hours. Kasi kapag hindi nyo siya talaga na well marinated, yung pinakalasa niya sa loob ng meat niya matabang talaga, tasteless. Kasi actually kasi yung meat nga nito ay nasa 1 inches to 1.5 inches, ganyan siya kakapal guys. So kapag hindi mo siya minarinate, pagka dinirect mo siya sa oven ng pagbe-bake mo o pag-roast mo, yung taste ng meat niya parang wala lang, dry lang. So mas maganda para mas ma-appreciate ng magiging guest nyo or ma-appreciate ng family member nyo yung taste ng turkey. So better marinate nyo siya ng overnight or 12 hours. So ito na guys, ito na siya. Ayan, ready na siya. So ito na, tatakpan na natin siya ng parchment paper. Then tatakpan ko na siya ng tray. Then okay na to para for tomorrow for roasting. Ito marami pa ako i-brine dito. So okay, tago ko muna ito isang tray. Then next batch is one. Okay? So guys, ito na ang ating marinated turkey na marinate natin for 12 hours. So ito na siya. Next step natin na gagawin ay ilagay na natin ang ating seasoning para sa ating roasted turkey. Well, simple seasoning lang ang ating ilalagay para sa ating Christmas rush. So kailangan natin ay fresh thyme, fresh onion, unsalted butter, tsaka ating black crushed pepper. So, lagyan muna natin ng piraso ng parchment paper ng ating
tray. And lagyan na natin ang ating turkey dito. Guys, bago nyo lagay ang ating thyme, lagyan muna natin ng butter ang outside part or skin part ng ating turkey. Yan, i-rub nyo lang na maayos na para hindi siya mag-dry pagka nirot nyo na sa oven. Para, ang purpose ito para na rin kumapit yung ating black pepper sa kanyang skin. Yan, pati din sa pinaka naman niya, isupin nyo sa pinaka ilalim dito. So, dito guys, para yung pinaka breast part niya hindi siya mag-dry. Dito din, mahalin nyo rin yung sa pinaka-skin part nyo dito. Next step na natin, gawin natin ang ating hand gloves. Lagyan na natin ng black pepper ang ating turkey. Yan, para mas ano siya, mas roasted ang lasa niya, kaya nilagyan ko siya ng black pepper. And next natin lalagay ay ang ating fresh thyme. Pwede man lagay nyo ito guys sa mga 20 to 30 grams lang. Ayan, so sa loob ng ating turkey. Tapos ang ating fresh onion, balatan na natin. Guys, dahan-dahan lang sa pagbabalat ng onion ha. Ayan, tapos lagyan na natin ng konting katla or slice ng ating onion para kapag ka naluto na siya sa loob ng ating turkey, lumabas yung lasa niya at yung juice niya. So mas flavorful yung ating magiging roasted turkey. So lagyan nyo siya dito para yung breast part niya umangat siya. Ayan. Tapos, lagyan ulit natin siya ng fresh thyme sa ibabaw. Para yung aroma ng ating aroma ng thyme ay mas talagang strong. Para yung magiging smell ng ating turkey ay the best talaga. Flavorful at yung aroma talaga kakaiba. Lagyan na natin ito. Tapos after that, tinanap na natin siya ng aluminum foil. Kailangan pagka nilagyan siya ng aluminum foil guys, kailangan properly sealed siya. Wala siyang papasok ang hangin para pagka nilustanin muna siya ng 1 hour 30 minutes sa oven, hindi siya masinusulong or magdadry. Kasi actually ang turkey kasi kailangan talaga slow cooking. Hindi mo siya pwedeng gamitan ng mabilis ang luto kasi
turkey, ang meat ng breast part ng ating turkey ay masyadong makapal. So kapag binigla mo siya, yung outside part niya, ito. Pero kapag pagka na-check mo yung loob niya, ilaw siya. Especially yung sa breast part at sa leg part. So almost yung thickness ng kasi ng meat nito, nasa 1 inches to 1.5 inches ang thickness niya. So tara tayo sa oven natin, guys. Sa oven, at nandito natin ang ating turkey. Let's go! Yan guys, nakaset up na ang ating oven sa 180. So ang next na natin ngayon ay i-roast na natin ng turkey for 1.5 hour. So let's go na. So guys, after 90 minutes na niroast natin sa oven ng ating turkey. So ito na siya, i-rest muna natin siya for 20 to 30 minutes para yung niya, yung juice niya lumabas lahat, para pagka nilagay natin siya sa tray or sa plate, hindi lumabas lahat ng water niya or yung juice niya. Tsaka para yung loob niya continuously cooking pa siya, kasi kapag pinuli cook natin siya, ang mangyayari niyan sa ating turkey, mamaya kapag kinaramelize na natin, so mag-aano siya, magiging dry siya. So ngayon, nire-rest ko muna siya para mamaya medyo juicy pa siya. Okay, so balik ako mamaya after 20 minutes. So guys, after 20 minutes ang resting ng ating turkey, buksan na natin siya. Yan, well roasted na siya. Saan nyo guys? At nag-pop up na yung indicator niya. Sabihin yan, lutong-luto na yung pinakaloob niya. So na-transfer na natin siya sa tray para ma-serve na natin sa ating mga guests. Tignan natin ang ating mga herbs. Medyo malambot na, masyado siyang malambot. So, kailangan natin dahan-dahanin sa pagpangat sa tray. So, ito na guys ang ating roasted turkey. Well guys, salamat sa watch ng video ko. Don't forget to subscribe po para sa mga susunod na pong video natin. Marami pa po ko sa inyo papakita ng mga kaibang recipe. So I go for now. So see you next time. Thank you. Bye bye.